Good afternoon, good morning, or good evening. My name is James Lawrence and I'm in Zoom. And I'll be the interviewer. Hello everyone, my name is John Louis Quarteros and I'm here to interview. Hello everyone, I am Joshua B. Prado. Interview. Magandang hapon sa lahat. Ako po si General Spivox Jr. at ang unang tatanungin natin ay isang agricultural farmer. Kaya tayo, simulan na natin, interviewed by none other than James Lawrence and Nemenza. Magandang araw po sa inyo. Magandang araw po. Ano po ba ang pangalan niyo? Ako po si Jenny. Magandang araw po sa inyo, Jenny. Ano po ba ang hanap buhay niyo? Patanim lang ako ng niyog. Saka mais. Saka palay. Ano po ba ang dahilan kung bakit kayo nagtatanim ng mga niyog? Para na ay sa susunod na year na kami mataabot nga harvest para magpupras nana. Kuya, pwede po ba kami makakita sa mga tinanim niyo ng mga halaman dito sa area niyo? Yes. Doon ang niyog namin. Sa pera sa nakuha niyo dito sa pagbenta nito, ano po ba ang nakuha niyo sa pera? Bili ng mga kailangan sa bahay. Hindi na pagkain, kaya naka-harvest kami ng palay. Basta mga kailangan sa bahay. Salamat po sa unang interview represented by James Lawrence Nemenza. Sa ikalawa, ay interview naman natin ay isang mga ngaso represented by Joshua Trazo. Kaya ang i-interview natin ngayon ay isang mga ngaso. Pangalan niya ay si Mauricio Padinho. Kaya puntahan na natin. Anong pangalan niyo? Pangalan ko? Tuloy Padilla. Ano po ang tarbaho niyo? Magbuka po kayo doon. Kita taguas. Kaya siya dito sa mercado doon. Para palitan ko nila. Para may pambili ng pagkain? Oo. Isa mo kayong buki doon. Lami itong buka-ukahoy. Talagay po, ma. Paano mo makatulong sa ekonomiya? Doon. Namay ka niya sa kandong, hindi kayo makasangkasin niya. Noon, makatabang ka sa mga tao nga. May kasuglod. May kapalit yung gas tube, ano ba? Sipin. Makatipit-tipit sila. Pero, ang ginagpin na niyo doon, makatabang siguro. Yung ginagmay, para sa mga balay-balay, tala siguro makakuha at tapang sila. Tapat na konti, kailangan mo sipan. Maraming nakita mo. Para marami kang mabinta sa palengke.
kinanglan. Kinanglan mag-cookie gigag mayo dito sa bukit para ano bang Aurelian ang pinatang tao. Wow, para mga pinatang lang mga tao, isay. Kasi klase lang. Ay mga patilis. Patilis mo gani mga pinatila. At kasi klase lang din ang kahoy makuha ni mo dito sa bukit. At yan lang po ang ikalawang interview by Joshua P. Trazo. Now, sa ikatulo, tayo ay mag-interview ng mangingisda. Kaya, inihatod sa iyo si John Louis A. Cuateros. Kaya, sa ikatatlo, mag-i-interview naman tayo ng mangingisda. Sa river naman. Ang pangalan niya ay si Epifania Padinho. Po, ako po si John Louis Cuateros at kayo po. Ako po si Inday Padinho. Yung inyong gawain. Pitinda ng isda. Ay, te, saan po ka nanggalit? Nandun, doon sa Palingking. Isda. Hello po, te. Paano po ito nakatutulong sa ekonomiya? Tapang yung pundong dahil magbayad mong kuha ni tax yun kung kuhaan sa mga tao ko ba na sigaan yung pinay kung ang isda ron kung ang muna yung pagkakulit katalan yung kumis mga tao kung ay eh paano po ito nakatutulong sa iyong sarili at iyong pamilya? Nakatutulong ko doon kay marami niya mong ibayad sa among tubig baron, korinte. Nako niya po nagtabang panitamong bugas. Marami niya na doon. Anong mamaligya ay nangitaan ng isda. Sapat na po ba ang income niyo sa pag-pangingisda? Okay na kayo. Sapat-sapat na kayo. Kay marami niya ako nga po nga negosyo yun. Oh, sige te. Salamat po sa interview te. Sige, salamat po. Kayo ng kamalisya. And that's it for our interview. Shagit. Greetings sa inyong lahat. Ako po si James Lawrence N. Amenzo. At ngayon ay mag-answer po ako ng mga pampropresong tanong sa every performance class namin. Number 1. Ano ang naging batayan mo sa pagpili ng iyong kinapanayam? Batay sa kanilang kontribusyon at impluwensya sa larangan ang kanilang potensyal na makapagbigay ng kaalaman at perspective sa aking proyekto. Number 2, sa iyong palagay, bakit sila nasa ganitong gawain? Marahil ay dahil sa kanilang interes at dedikasyon sa pag-unlad ng renewable sources at layunin nilang napalawak ang kaalaman at paggamit. And that's it. Malamang ay malaki ang kanilang ambag sa pagpapalago ng sektor ng renewable luna sa geothermal na maraming makatulong sa pagkakaroon ng sustainable at mura na enerhiya. Balik. Salud.
Patay!